Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Huwebes sa 29 ng Enero taong 2026. Last Thursday for the month of January 29, 2026. Kamusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusog ang inyong pangangatawan. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang pwede di Issue. Ayan. Kasama po yung lingkod na si kung saan tatalakayan po natin sa episode na ito mga kaisyo. Mainit-init pa ito. Talagang napakainit pa nito mga kaisyo. Dahil binasura ng Kataas-taasang Hukuman o Supreme Court ang motion for reconsideration petisyon laban sa naging desisyon nito sa pag-deklarang unconstitutional sa impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Kahit na inutos ng Korte Suprema ang agarang pagpapatupad ng naturang desisyon mga kaisyo, kung natatandaan nyo po mga kaisyo, marami ang hindi naman marami mga kaisyo. Parang napuputol tayo kanina mga kaisyo. Ngayon, balik na tayo. Pasensya na po! Ewan ko kung saan tayo mga kaisyo naputol. Pero huwag po kalimutan mga kaisyo ha. Ulit. Huwag po kalimutan na mag-like sa video nito. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all. Para kayo ay mapapalanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito mga kaisyo. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow niyo po at i-like ang ating Facebook at ang ating X account na at Senior Simon 101. Bilang supportan nyo na rin sa ating mga social media accounts mga kaisyo. At of course, I am inviting you to join sa ating mga kaisyo sa Issue 101 group page. Ito mga kaisyo, ito ang ating official group page na mga kaisyo sa Issue 101 sa pamamagitan kasi ng page na to mga kaisyo ay tuloy-tuloy ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan. At dito magpo-post tayo mga kaisyo. Magpo-post tayo kung ano-ano man ang mga gusto nating ibalita sa inyo. Ayan mga kaisyo sa Issue 101 ang ating official group page. At by the way, highway! Pwede po kayong sumali sa ating talakayan dito mga kaisyo sa pamagitan ng ating chat box. Mag-comment lang po kayo kung gusto nyong mayroon kayong or gusto kayong sumali o dumagdag sa ating mga nasabi na dito mga kaisyo. Sa pamagitan ng chat box mga kaisyo, you are totally welcome. Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama po yung lingkod na si Senior Simon. By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the Court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice-President Sara Duterte unconstitutional.
So yan na mga kaesyo. Ito ang ulat. Ito ang naging balita. SC Junks House Appeal on Sara Duterte Impeachment Case. Ibinasura mga kaesyo ng Korte Suprema ang naging apila o ginawang apila ng House of Crocodiles mga kaesyo. O yung tinatawag ni Kong Miao o Kiko Barsaga na Crocodile Farm. Ibinasura mga kaesyo ng Korte Suprema ang kanilang apila o ang kanilang motion for reconsideration sa naging desisyon ng Korte Suprema sa Sara Duterte impeachment case. Ayon sa naging ulat mga kaesyo na officially binasa kanina ng spokesperson ng Korte Suprema, sabi dito sa Inquirer.net na ulat, the Supreme Court has denied with, take note of that, with finality, the House of Representatives appeal on the impeachment case against Vice-President Sara Duterte. Ito na po ang kauli-huliang sabi nga, final nail in the coffin. Ano ba yung nail? Hindi yung koko. The Supreme Court has denied with finality the House of Representatives appeal on the impeachment case against Vice President Sara Duterte. Kasi mga kaesyo, ito kasing House of the Crocodiles o Crocodile Farm, sabi ni Kong Miao, ay nagsampa kasi ng motion for reconsideration dahil sa naging desisyon ng pagbasura o pagdeklarang unconstitutional noong Hulyo sa nakaraang taon mga kaisyo sa final o isinampang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte mga kaisyo. In its appeal, sabi dito sa ulat na to, the House of Representatives through the Office of the Solicitor General said impeachment should not be burdened with requirements of technicalities that are not even stated in the Constitution. Gusto kasi ng mga to, mga kaisyo, na ihaw-shaw yung mga pag-file ng reklamo o impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Gusto nila mga kaisyo na i-magic na parang o hindi kilalanin ang karapatang pantao ng kanilang inaakusa. Ay, mali pala. Yan ang gusto kasi ng mga buhaya sa Crocodile Farm. The EC in its ruling has issued a 7-point guideline that should be followed to ensure fairness in the impeachment proceeding, including providing the respondent a copy of the articles of impeachment na hindi ginawa ng mga buhaya sa Crocodile Farm or House of Representatives, bahay ng mga magnanakaw. Salamat, Stephanie. Ano ba ta? Duterte pa rin. Tama. Duterte pa rin. Kasi ang administrasyon ngayon, mga kaesyo, ay walang ibang ginawa kundi magnakaw sa pera ng taong bayan. So ito mga kaesyo, ito yung naging desisyon noong July 25. Ito ha. Ito yung naging desisyon. Pero this is a 97-page mga kaesyo na desisyon. Kaya't hindi na natin babasahin ng buo mga kaisyo dahil wala po tayong masyadong maraming oras mga kaisyo. So atin na lang po. Ano ba to? Sandali lang. Ba't nagsalita itong hindi pwedeng magsalita? Ayan. Okay, dito tayo sa summary. Sa pinost ng Korte Suprema mismo mga kaisyo. Ito galing mismo ito sa Korte Suprema ha. Ito yung summary o yung ulat na initahala ng Korte Suprema upon
the issuance of the order na nagbasura o nagdeklara na unconstitutional yung ginawang hakbang ng mga buwaya sa crocodile farm. Sabi dito our fundamental law is clear. The end does not justify the means. Sabi ng ponente na si Associate Justice Leonen, there is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. This is what fairness or due process of law means even for impeachment. Mayroon po tayong videong ginawa tungkol dyan mga kaisyo. Ito, nasa link, nasa description box ang link mga kaisyo sa pagtalakay natin dito sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema noong Hulyo sa nakaraang taon. Okay? So atin lang pong i-review para malaman nyo mga kaisyo kung ano ba ang naging desisyon ng Korte Suprema tungkol sa ginawang impeachment proceeding mga kaisyo ng mga buwaya sa crocodile farm. Dahil ang motto po natin dito mga kaisyo ay mas lamang ang may alam. So, for the sake of information, para malaman po natin, malaman po ninyo mga kaisyo kung ano ba ang naging desisyon ng Korte Suprema maliban sa pagdeklara nitong unconstitutional, ay nagpalabas ito ng mga paraan o guidelines kung ano dapat ang gagawin ng crocodile farm, ng House of Representatives, ng Kamara kung sakasakaling mayroon silang isasagawang pagsampa ng impeachment mga kaisyo or mayroong impeachment proceeding or hearing sa House of Representatives, mga bahay ng mga magnanakaw. Sabi dito mga kaisyo, saan ba yun? The court also determined that due process applies to the impeachment process. Dahil mga kaisyo, ang ginawa kasi ng mga buwaya sa House of Representatives ay dire-diretso ang kanilang proseso, hindi kinilala ang karapatang pantao, ang due process mga kaisyo upang marinig ang reklamo laban kay Vice-President Sara Duterte. Walang due process ba? Walang naging due process sa Kamara. That is why naglabas ng desisyon ang Korte Suprema na unconstitutional ang ginawa ng mga buwaya. Sabi dito, it laid down the following due process requirements in impeachment proceedings. And of course mga kaisyo, this order also specify kung kailan pwedeng magsampa muli ng impeachment complaint laban kay Vice-President Sara Duterte. Pero dito mga kaisyo, babasahin muna natin for the sake of information para sa kaalaman po natin kung ano pa maliban sa pagdeklara na ang unconstitutional ang naging or ang ginawa ng House of Representatives mga kaisyo. Ito, due process requirements. The articles of impeachment or resolution must include evidence when shared with House members, especially those who are considering its endorsement. Dahil mga kaisyo, kung maalaala natin mga kaisyo, anong ginawa ng mga buhaya? Parang nag-check attendance sila sa pagpasa ng impeachment complaint laban kay Vice-President Sara Duterte. Yung isang ang congressman ng Bohol, sabi niya, akala niya yun ay pagpapirma niya mga kaisyo ay para daw sa snacks. Akala niya pang snacks yung pagpirma niya mga kaisyo, hindi pala, yun pala ay ang pagpasa ng impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Yung isa mga kaisyo or karamihan, hindi karamihan pero mayroong mga nagpalabas ng kanilang
alam kung bakit sila pumirma doon sa impeachment mga kaisyo ni Vice President Sara Duterte. Dahil ayaw nila na mawalan sila ng budget mga kaisyo para sa kanilang distrito. Isa na yung nagsalita mga kaisyo ay yung congressman sa Cebu, sa 5th District na si Frasco. At yung isa mga kaisyo ay sino ba yun? Nakalimutan ko pangalan nun mga kaisyo. Na hindi nila tinanggi na bakit sila pumirma doon sa impeachment ay dahil ayaw nila na mawalan sila ng budget para sa kanilang distrito. Buwisit ang mga taong yon mga kaisyo. Buwisit na mga kongresista. At yung naging 2025 GAA mga kaisyo na pinamimigay ang mga ayuda through the congressmen, ang pinakamarumi at most corrupt na budget ng Pilipinas mga kaisyo ay pinaghahatian ng mga buhaya sa Kamara. Di ba mga kaisyo? Yun ang ginamit nila pampabango sa kanilang mga konstituente. Yung 2025 GAA mga kaisyo. Yung mga ayuda na nakapaloob sa 2025 GAA. Buwisit na mga kongresista. Dagdag pa dito. That is why pumirma yung mga kongresista mga buhayang kawatan. Number 2, the evidence should be sufficient to prove the charges in the articles of impeachment. Number 3, the articles of impeachment and the supporting evidence should be available to all members of the House of Representatives, not only those who are being considered to endorse. Yan ang nangyari. Pumirma sila kahit hindi pa nila nabasa yung article of impeachment mga kaisyo or articles of impeachment at hindi nila nakita yung mga ebidensya, ay perma na lang sila. Pang-apat, the respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment. Number 5, the House of Representatives must be given a reasonable time to reach their independent decision. Dahil mga kaisyo, from the time na dininig sa floor, sa plenary, yung articles of impeachment mga kaisyo, ay dyan din sila pumirma at nagpasa ng naturang o nag-approve ng naturang articles of impeachment. Number 6, the basis of any charge must be impeachable acts or omissions committed in relation to their office and during the current term of the impeachable officer. Nakita nyo itong mga kondisyon mga kaisyo. Mayroon pang number 7, to ensure that respondent in the impeachment complaint is heard under the requirement of due process. And then finally mga kaisyo, nakalagay sa desisyon ito na, saan ba yon? Yung date, ito. Ito mga kaisyo. Therefore, ito, sabi ng Korte Suprema, therefore, no new impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February 6, 2026. Ibig sabihin nito mga kaisyo, sa 30 na nanonood sa akin dito mga kaisyo, ay pwede nang tumanggap ng impeachment complaint ang Crocodile Farm simula February 6, 2026. That would be next week mga kaisyo. Magsisirko-sirko na naman ang mga buhaya sa Kamara. So dito tayo mga kaisyo. Ito yung naging o inilabas ng Korte Suprema kanina. By unanimous vote of all those participating, the Supreme Court in bank denied with finality. Finality na to denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives which sought to reverse the court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice-President Sara Duterte unconstitutional.
Okay, dito tayo mga kaisyo. Dahil, nung inilabas kasi yung naturang desisyon noong July 25, 2025, nagpalabas din ng kanilang statement ang mga nanalo o bumalik na mga senador dahil atat na atat ang mga senador na yon mga kaisyo na maging hurado na maging judge. Gusto nila na isa lang talaga si Vice-President Sara Duterte sa impeachment court. O dito tayo, unahin natin itong si Kiko Matching mga kaisyo. Kasi sabi niya kasi dito sa post ng Senate.gov.ph on August 10, 2025. Sabi dito, Senator Francis Kiko Pangilinan says that the Supreme Court's unprecedented move to strike down the impeachment case against Vice President Sara Duterte based, he says, on incorrect facts at sabi niya could weaken the country's system of checks and balances if left unchallenged. Yan ang sabi ni Kiko Pangilinan. So sabi niya dito mga kaisyo, na yung naging desisyon daw ng Korte Suprema noong July 25, 2025, this is a statement galing kay Kiko Matching mga kaisyo, noong August 10, na pinablish ng Senado mismo, na nagbase daw ang Korte Suprema sa kanilang naturang naging desisyon sa mali-mali daw na impormasyon, incorrect facts. Sabi niya dito if the facts are wrong, then your ruling is wrong. It's like saying you killed someone when you didn't and the court did not appreciate the facts. Facts daw, dahil mali daw ang pinagbabasihan ng Korte Suprema sa naging desisyon nila mga kaisyo. Ano ka ngayon, Kiko Matching? Ngayong pinagtibay na ng Korte Suprema ang kanilang desisyon, mali-mali pa rin ang kanilang pinagbabasihan ng naturang desisyon nila, Kiko Matching? Buwisit kang senadora ka? Otro ka rin pasakit ng mga mamamayang Pilipino? Puro ka lang pasikat at pasakit sa taong bayan? Ito ba mga kaisyo? Sabi ni Itbulaga, Tito Soto, nung naglabas ng naturang desisyon ang Korte Suprema nung nakaraang taon. Sabi niya, a case decided unanimously does not mean it is infallible. For all we know, it is a unanimous mistake. Mistake daw mga kaisyo. Mas marunong pa to sa mga hurado sa Korte Suprema mga kaisyo. Mas matalino pa to mga kaisyo dahil daw ang pinagbabasihan daw ng naging desisyon ng Korte Suprema sa pag-deklarang unconstitutional yung impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte ay mali daw mga kaisyo. Mali daw ang pinagbabasihan at sabi niya, but then again, it can be corrected. Dito tayo mga kaisyo sa naging debate noong nakaraang taon pa to mga kaisyo ni Senador Marcoleta at ni Senador Itbulaga. Your Honor. The question whether is it Yes, your Subject basis to for your motion to dismiss is based on the Supreme Court decision that the so-called impeachment is unconstitutional. Ito mga kaisyo, mas matalino pa to kaysa Korte Suprema. Itong naging Senate President ngayon mga kaisyo na kay bobo-bobo, pero sa tingin niya sa kanyang sarili ay mas matalino pa siya sa mga hurado, sa mga justices sa Korte Suprema. Based on their decision. Yes, Mr. President, you know, that's very, very clear and categorical. Correct. The Supreme Court decision, Mr. President, although immediately executory, is not yet final. Thus, appealable. Sabi niya narinig niyo ba yun mga kaisyo? Sabi niya, yung naking
court decision, ng Supreme Court decision, though it is ano yun ulit? Executory. Ah, Is not yet final. ito, The Supreme Court decision, Mr. President, although immediately executory, immediately executory. Kasi nakasaad din sa desisyon ng Korte Suprema dito mga kaisyo na ito ay dapat ipatupad kaagad. So, meaning na hindi na dapat ipagpatuloy ng Senado ang naturang pagdinig ng impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Sasabi niya dito mga kaisyo, though it is immediately executory, it is not daw final mga kaisyo. I voice it. is not yet final. Thus, appealable. Not yet final daw kahit nakasaad dito mga kaisyo na final. Ito hanapin natin yung bahagi mga kaisyo na yung nagsabi na ito ay dapat ipatupad. Immediately executory. Yan ha. The decision is immediately executory. It should be deemed served on petitioners and released. So ordered. Hindi daw final. Sige. Let us consider the statement of the bright boy in the Senate. Sabi niya, hindi pa daw final mga kaisyo, ha? Though immediately executory, is not yet final. Thus, appealable. Ngayon, nakaapila na. Marami nagtatanong kung nakaapila na ba tayo nagmamadali. I-dismiss ito sa atin. So may I ask the gentleman, what will happen if we prematurely dismiss the case and the Supreme Court subsequently grants the MR and reverses its own decision? Senador Itbulaga, ano ngayon? Ito lang ang masasabi ko sa iyo. Kasi ito mga guys, so this was the time na nagdebate sila kung ibasura ba ang impeachment case na nakabinbin na sa Senado or itong nagiging impeachment court mga kaisyo. Noong naglabas ng desisyon ang Supreme Court. Sa kaya pinagdidibatihan this time ng Senado mga kaisyo kung dapat bang ibasura. That is why yung final or naging final decision ay inarchive. Inarchive ng Senado mga kaisyo. And bago pa lumabas itong naging desisyon ngayon ng Korte Suprema na the final nail in the coffin, ika nga mga kaisyo, itong si Senador Itbulaga, atat na atat. Lalo na yung umupo siya bilang Senate President. Dahil excited siya na siya ay magiging presiding officer ng impeachment court. Sabi nga niya mga kaisyo, mayroon pa siyang mga pinagsasabi na buhayin yung inarchive na impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Pero ano ka ngayon, Tito Itbulaga? Senador Itbulaga. Nagpalabas na ng desisyon ng Korte Suprema na nagbasura na. Yung MR ay totally scrap na. Senador Itbulaga. The question, Mr. President, is speculative. Yes. May I have a speculative answer, Mr. President? We cannot speculate. We can only guess, second guess, because on the basis of our experience as a practicing lawyer, Mr. President, ito pong ganitong klaseng desisyon, talaga pong wala na pong kaduda-duda na kahit po mag-file pa tayo ng motion for reconsideration. We are hoping against hope. It is as if we are wishing for the moon. Palagay nyo lang po merong isa na nag-reverse. Hindi rin po ma-overturn. Kasi po ang kailangan po ninyo ay 8 ang mag-reverse. Sa inakala po ba ninyo, meron kayong makukuhang 8 na pumirma doon sa unanimous decision na babaligtarin po nila yung kanyang sarili. Kaya, napakahirap po mag-speculate, Mr. President. Okay, hanggang dyan lang mga kaisyo.
So right now, wala na. No? The game is over. At maghintay na lang tayo hanggang February 6 para sa panibagong impeachment kasi marami namang nagsabi na mag-file sila ulit ng impeachment complaint laban kay Vice-President Sara Duterte. So, na-review ko na lang mga kaisyo yung nangyaring mga inilabas na mga komentaryo, inilabas na mga opinyon, itong sinabi ni Senador Itbulaga na ano daw ang mangyayari kung sakasakaling mag-reverse ang Korte Suprema via MR. Pero sabi ni Senador Marcoleta, hindi tayo pwede mag-speculate. Dahil malaki, unanimous kasi ang naging desisyon ng Korte Suprema. Dapat daw 8 ang dapat bumaliktad para ma-reverse yung naging desisyon ng Korte Suprema, mga kaisyo. Issue 101. So dyan mga kaisyo, nagtatapos ang ating episode ngayon sa Issue 101. Marami pong salamat sa mga nanonood dito via live at of course sa manonood din sa atin via replay. Kung hanggang sa huli, ano ba tawag ito? Kung pinanood nyo po ang buong video na ito mga kaisyo, maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana naway kayo po ay naliwanagan sa issue na to. This is as what I've mentioned earlier mga kaisyo, the final nail in the coffin. Wala na ang usapin ha. Yung mga kondisyon na inilabas ng Korte Suprema ha, mga buhaya dyan sa Crocodile Farm ha. Dapat ipatupad nyo yon. Dahil kung sakasakali, hindi na ang Korte Suprema ang makakalaban nyo, kundi ang taong bayan na. Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo mga kaisyo sa episode natin ngayon dito sa Issue 101. Huwag po kalimutan na mag-like sa video na to at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at mag-like at follow sa ating ibang social media sites tulad ng Facebook at X. Hanggang sa muli, ito po ang inyong likod na si Senior Simon. Pansamantala po munang mamahalan para sa ating palatuntunan ng Issue 101. tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.